Hindi. Ay mo na, Sinabi sa akin. Ay mo na. Kaya lang parang walang pakialam sa mundo. Pinapansin. Ito bang ano nila? Oo, yan. Sinisilip kita kanina eh. Nagpakilala ko sa kanila. Parang sila na yung ano, sila yan. Divided kayo eh. Pero divide. Eh, yung boses nila, hindi rin naman pakikinggan dahil hindi naman sila. Kami rito, wala. Kami. Nagawa ka. Kayo ba to? Hello. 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 Son. Hello. Hello. Yan, pahinga yan. Oo, thank you ha. Hello. Dalawa po yan. May isa po pa. Fresh lang to. Iba po. Isang pledge, isang security. Securing lang to. May isa po kayo. Ito po yung Thank you ha. Muli sa inyo lahat. Isang magandang araw. At tayo po masalamat muli. At bigyan tayo ng pagkakataon na muli ay magkakwentuhan sa ating regular na Broadcasters Forum. Ang ating bagong tahanan. Nandito na tayo sa loob ng Quezon City Circle. Noong tayo pinupuntahan ng ating bagong DDB chairman, nasa sa, ano pa tayo? Nasa sa Reverend tayo. Kaya lang, dahil sa epekto ng pagtataas ng lahat, Price increase. tumaas pati ang range natin doon at saka ang hindi maganda ron, wala na tayong paradahan. So decided to transfer. Kaya nandito tayo sa loob ng Quezon City Circle. Pwede ka magdala ng 10 sakyan dito, pwede. At kagandaan dito, kung senior citizen ka, pero ang senior citizen ay libre ang parada dito sa loob. So again, nagpapasalamat tayo because dami natin mabisita as usual sa bagay ito. Full house tayo. At sa ngalan po ng ating opisyal sa Liga ng Mga Brodkaster sa Pilipinas, again, we'd like to welcome you sa ating forum today, Miyerkules, June 12, 2017. At ang ating pong mga bisita, unahin ko na sa bandang kanan, suki na natin ito noong araw pa. When we started pa doon pa sa old Danara Hotel noong araw, ngayon SM na, no? 6, 7, 8 years ago. Dating Undersecretary ng DepEd, Department of Education, chairman ng Save the Nation Movement, si Manong Butch Valdez, Yusek Valdez. Morning sir, pabati mo na kayo sa ating mga kasamahan sa media, mga kapatid. Magandang umaga po sa lahat ng mga fellow senior citizens at yung mga kapatid pala. as senior, ha? Dami natin. At of course, pagmula pa nung ilang araw na, inuulan ng congratulations, pero sinasabi niya, condolence daw. Ang ating bagong hepe, bagong chairman ng Daniels Drugs Board, kung si kami lang tatanungin natin, dapat gusto niya sana sa SBM mapunta ito para matapos yung alingasas na sa SBM yan. Pero siguro nakita ng Presidente na mas kailangan sa dito. Bagong chairman ng Daniels Drugs Board, galing din siya sa Pilaya, galing siya sa Armed Forces of the Philippines, galing din siya sa Bureau of Corrections. Ang ating tatay naman dito, retired General Dionisio Santiago. Yes sir, good morning po. Morning lahat at good morning sa ating mga fellow resource persons at sa ating mga kasamahan dito ngayong umaga. Magandang umaga po sa inyo lahat. Thank you sir. Pagka-graduate ka ng ROTC, reserve din ba? Di ba? Nag-ROTC ako pero paano ko? Ikaw kalima kami.
Hindi ko Tapos kami ng ROTC. nag-a-attend. Mamumuslit ako, ba't ako Ano ba? nag-official? Hindi sir, kami, halimbawa, kasi kami graduate kami ng ROTC. Reserve din ba kami? Oo, kaya naman magkukuhan lang kayo doon. Alam mo pa yun eh, hindi ka na landaya yan eh. At Pero kasama, magkukuhan ka, mag-a-apply ka pa, ipaprocess ka pa. Dapat bibigyan ka ng commensurate rank. kasi baka bigla magtawag sa Pangulo yung call to service. Wala na. Call to service, di ba? Oo, kaya pinupus nga natin yung ROTC, revival. Okay. Masaya ang ROTC, miski nung bata pa tayo sa Intramuros. Oo naman. Luneta. Sa panahon ng panliligaw yun eh. Panahon ng panliligaw, ROTC. Kunwari atin, pero mag-retake ka na. At sa kasama ni Sir Butch ang mga opisyales ng Citizen National Guard. Sila po magpapaliwanag ko nitong organisasyon na ito at narito ang kanilang spokesman, Major Horacio Gonzales, Reserve ng Philippine Marine Corps. Sir, magandang umaga po sa inyo. Good morning sa lahat and greeting everybody sa media, mga kapatid. I am very honored to be here. Okay, mga kasama natin ay si Colonel Adela Mandayan, Philippine Navy Marine retired, and Colonel Herbert Escalera, Philippine Navy Marines retired, combat veteran in the field. Okay. So, ito pwedeng tawagin for service. Retired but ready to go back to the field kung kailangan. Okay. So that sa kanan po ng ating makasama sa Liga, again, nagtuwag kami sa ating forum ngayong umaga. Manahin natin ang ating bagong DDB chairman. Baka may mga tao dito nakakabigyan ng mga announcements ngayong umaga. Ang ating chairman ng DDB, General Dionisio Santiago, sir. Morning po. Ulit. Yan, tanongin ko lang kung Marines mas magaling ba kayo sa amin? Okay. Hindi, mahina boses ko ba? Okay naman yun. Paano pag nagbibilang ng patay, mas marami kami. Head ako ng SOCO, may special operations, yung Ranger Special Forces, light reaction company. But pag nagbibilang ng patay, Army, Marines, tapos Army. Mas magaling ba itong mga Marines? Baka baka mga wise lang itong mga ito, ay mas maraming patay na Army. Anyway, thank you very much, and update. I just assumed office. Basically, kahapon pala yun. Buti napaaga, naka-take out na ako. Pero pumunta pa ako kay Presidente, no? Pagka pala hindi ka naka-take out, walang sweldo. Sabi buti, naka-take out ako kawan. So, ang metro ko tumakbo na umpisa kahapon. Anyway, ang unang kong babalikan niya, kaya ako na kumandidato kung gusto ko maging legislator. Dahil marami ko nakita problema doon sa mga layer. Hindi lang sa about drugs, ano. Maraming human trafficking, medyo may background tayo konti. Yun ng mga labor laws. Pero hindi tayo sinwerte. Hindi ka masuswerte kung ang puhunan mo sa politika, 200,000 na. Puro libre na libre. So, napunta tayo, nabalik dito sa trabaho na to. So, ang unang atakihin namin dito is yung review ng Republic Act 9165. Kasi kailangan, kaya ang message ko doon sa flag racing, unang-una, basahin niyo muna yung Republic Act 9165. Kailangan lahat ng involved dyan sa proseso sa anti-drugs. Kailangan siyempre na naintindihan yung batas. Otherwise, you will be committing mga acts which will be violative of the law na eventually baka unang-una makaka-impede doon sa ating smooth collaboration and cooperation, and eventually baka maka-apekto doon sa ating legal, lalo kung nagkakasuhan na mahirap yung ambasihan ng pag-action mo are illegal acts, yung hindi sanctioned by the law. Aside from that, ang
ang gagawin natin dito sa hindi natin tatapusin yung law enforcement side. We will just enhance. Kasi unang-una bumenta na yung mga law enforcement activities. Ang iiwasan natin yung mga mabansagan pa tayo ng EJK. So pupunta tayo doon sa wala kang problema sa human rights. Aside from hindi ka na makaka-violate, bibirahin natin yung preventive action. Para ngayon ang mahirap after the fact. Addict na yan, saka ka magkakuha ng mga measures para matigil ang pagiging addict or gagawa tayo ng mga activities na tinatawag na alternative development. Para yung mga alam nyo, marami nagko-question pag sinasabi kong poverty. But I think it has been accepted now na ang basic problema ng drugs natin is poverty. Very basic yan pag tinanong nasaan ang density ng drug problem. Automatically sa highly urbanized areas, dahil nandiyan yung marginalized community na survival ang kanilang needs para mabuhay ang pamilya, yung day-to-day living nila. Tapos ipofocus natin ito. I will call for a meeting of the members of the board kasama Department of Education dyan. Silang tatanungin ko kung I will make them assess themselves kung palagay nila yung programa nila sa halimbawa sa PIDEA which is the lead agency sa law enforcement. Tatanungin ko sila, mag-present sila, kayo mag-assess ng performance nyo kung successful kayo, kung hindi. Ngayon, if you feel that you are successful, are you high or medium or low successful? Pagka sinabi mo medyo low or medium or high, ikaw mag-explain ba tayo high, medium or low? Pagkatapos ikaw na rin ang mag-recommend ng measures so that you can improve yung performance mo further. Ngayon, makikialam yung ibang departamento, yung Department of Education, Department of Justice, para magko-comment kami. While ako naging for intelligence and law enforcement, nakakaintindi rin ako ng ibang aspeto as an ordinary citizen. Parang media, you are very critical, you are on a day-to-day basis, you are observing what's happening. So you have comments, saka on the ground din kayo lalo ng media. So marami kami makukuha magandang inputs from your side. So that is basically what, and emphasis ko collaboration and cooperation. I-emphasize ko understanding of the law. Then mahirap magtrabaho lang na the biggest challenge when you go into an activity in government when it is an interagency ng function. At lalo kung maraming pera, nagkawindang-windang pagka-pera ng na-focus ng mga gustong gawin. No? So, kunin natin yung ikuha natin through education din. Tapos yung religious sector natin and the other mga kasama natin sa private sector. Para mag-refocus naman tayo while profit is, yung pera is importante. Kung po pwede naman balik rin natin ang priority. Lower sa pera, taasan natin yung concern for the future of the country. May naman yung mga questions sa inyo, gentlemen and ladies. Pabagitin ko lang muna na isa sa mga bisita natin yung mga kapitoy. Si Ma'am Lisa Lorenzo ng Los Piminda Transport. Kaya ka muna, Ma'am. Relax ka lang dyan. Pagkape ka muna. Atunayan natin ito mga gentlemen na nandito ngayong umaga. So that, of course, kilala nyo na si Sir Woods ng Save the Nation Movement. Ano bang meron update natin ngayon, Sir Woods sa Save the Nation Movement? The last time na naging aktibo na naman ng Save the Nation Movement ay yung noong pagpasok ng Duterte administration. Medyo sinisilip na baka pwede buksan na o kaya i-activate na yun, hindi naman talaga na-activate pa na bataan na nuclear power plant. At in fact, nalala ko, dumaan na naman doon si Secretary Cusi, di ba? Sa Department of Energy. So ano naka-update ngayon doon, Yusek? Well, medyo nakakalungkot ng konti. Hindi po masagap yun. Dahil
Well, one of the principal advocacies of the Save the Nation movement, kasi tatlo pong urgent steps to save the nation. Ang sinasabi namin, number one was massive science-driven, infrastructure-based food production program. And that means the government must enjoin all agencies, all NGOs, and including the private sector, to go and focus into massive food production program to double, triple, or even quadruple the amount of food that we produce. Kasi po pag malakas ang laganap ang production natin ng pagkain, yan ang pangkontra sa pagtaas ng halaga ng pagkain, ng price of goods. Now, pangalawa, hindi mo magagawa nito kung wala kang ample energy, no? Kasi if you go into food production, kinakailangan mo dyan tubig. Kinakailangan mo dyan other areas of that will need energy. No? Kung ang kuryente mo hindi sapat, no? At ngayon pa nga, pinakamataas tayong halaga ng kuryente sa buong mundo, hindi po sa buong Asia. This is around the world. We are the highest. We're even 20% higher in electricity rates than Japan itself, which is already the highest. Ngayon, ang solusyon po dito ay pasukan natin ang most reliable, the cleanest, and the cheapest source of energy, which is the nuclear power plant. Meron po tayo dito, 35 years na katiwang-wang ayaw natin gawin. Dahil po sa politika. Not because of science. Not because all of those environmentalists say that there is an earthquake, but it's not true. No? Because it is being contested by other volcanologists. No? Ang ayaw lang natin talaga, mapasukan ang kaunlaran. No? And this is the problem. Tapos may politika pa, sasabihin, kay Marcos yan, kaya wag natin pandarin. In the meantime, actually, millions of our people have died. Marami pong namatay na, million na po, over 35 years. No doubt about it. Because if we had started that nuclear power plant, the first one in Southeast Asia, and we went into an industrialization mode, because there will be several nuclear power plants also put up, we will be in the level of South Korea now as far as industrialization is concerned. Yung kauna-unahang nuclear power plant ng South Korea, kakambal po ng atin. At inumpisahan nila yon in 1984. Tayo, pinospone pa natin para patibayan ng gusto. Inumpisahan sana natin noong 1985. Pinigilan po tayo at nagkaroon po tayo ng EDSA Revolution, at ang inanunsyo ng sumunod ng mga administrasyon, huwag pa andarin yan. Alam na naman natin na ang reason for that was politics at the time. But what had happened to South Korea? South Korea, as you know, is now fully industrialized. They now have something like 22 nuclear power plants. And they are one of the largest exporters of nuclear power plants. Now, what have we done? We have instead postponed and became one of the biggest. We doubled, quadrupled our importation of oil, and we became dependent on expensive source of fuel. Pagkatapos pinapasukan po natin ng mga solar, tsaka yung pong mga solar pangbahay, kung ano pang papaandar mo. Pero hindi po magpapaandar yan ng mga steel factories. Hindi po magpapaandar yan ng mga mass transit systems. Hindi po magpapaandar yan mga water pumps to move water into areas that need to be irrigated. No? Hindi po ganyan. That's why you need the source of energy. The other thing that we need to do is of course,
to tackle this debilitating debt service program. But going back to energy, tinanong kasi, what did COSI do? Alam niyo po, nung September, inatasan po kami ni Secretary COSI gumawa ng proposal, and we put up a proposal. The proposal we felt we were very proud of it, because if we start the Bataan nuclear power plant and operated it, we guaranteed at that time that we would have a nuclear energy development program, which means we will be putting up nuclear power plants all over the country at no cost to the government. Because what would initially fund this will be the Bataan nuclear power plant, which is already completely paid. Bayad na po yan. Wala na pong utang yan. No? At ayusin mo lang konti, rehabilitate it a bit, na it will run. And when it runs, it will generate funds. The funds that it will generate can put up other nuclear power plants. At pinagsama mo ang subsequent fund generation, nakakapatayo ka pa ng mga iba pang power plants. And that would steamroll our industrialization program. So that's what, ang kaso po, si Secretary COSI, nabalitaan namin, dati palang tao ni Aboitis. Tapos yung kanyang, yung Aboitis po, kasama malaki pong investment sa EPIRA law. Yung EPIRA law po is a privatization of the whole power industry, generation, transmission, and distribution. Tapos yung pong ibang tao doon, yung Secretary Posadas, Undersecretary Posadas, tao naman po ni Ramon Ang sa San Miguel, another corporation that is invested in the EPIRA. So after we made that proposal, that was the last we heard of Secretary COSI. He never even granted us a subsequent meeting because, and yet he was the one who requested us for this study. So we were quite disappointed with the direction that government is taking, which means that if we continue having it controlled by the private sector, the electricity rates will not go down. They will not go down, and they will continue to be debilitating to the public. We hope that when the President finds time to look into this, because I know he's got many problems, no? And he's doing a great job addressing the other problems. No? Pero pag nagkaroon siya ng panahon, tutukan nito at hindi niya pauubaya dito sa kanyang mga ekonomista kano, no? Palagay ko, ang sentido común niyang iiral, no? At mabubuhayan at tatanungin niya bakit ganito ang nangyayari. Kasi po, yung kanyang full industrialization projects, yung mga trains na pinapasukan natin, no? Yan, pati naman yung modernization of fixing up of the MRT, LRT. Alam niyo po, hindi uubra yan, no? Kung wala tayong power. And we will not increase our food production if we don't have water management. And the nuclear energy is the one that's going to be the key to getting all of his projects done. And soon, and we're praying that pag nagkaroon siya ng panahon, yun, matutukan niya ito at walang pauubaya dito sa mga tao. Okay po. Salamat, Yusef. At bago magsalita si Mayor Gonzales tungkol sa Citizen National Guard, ito pa muna bago ang yung pang tanong sa ating mga kasamahan. Para sa ating mga kasamahan sa TV, kasi alam itong mga kasamahan sa TV, mga nag-aaral ito ito. Basta matalin muna natin ang pagkakataon na. Sagutin niyo muna ni Dionisio Santiago ang tanong na, ano po ang kailangan kasi inamin na ni Pangulong Digong General
pinakamahirap itong laban sa giyera, laban sa droga. At kung akala ngayon, nung una, mga tatlong buwan, na buwan, tapos na ito. Pero nakita niyo yung magnitude ng problema. So that, pati doon sa Marawi, ang laki ng papel ng droga at saka drug money doon. So bilang bagong chairman ng DDB, General Sir, ano sa tingin nyo kailangan na gawin bilang bagong chairman na ng DDB ngayon? Anong point natin may mukhahe kay Pangulong Duterte para magampanan itong isa sa kanyang mga campaign promises na matapos itong giyera sa droga, General Sir? Thank you again. Unang-una, alam nyo, siguro yung kay Professor Energy, napaka-importante. No? Pero mas magaling kay address yan. You deal with very few people dyan. No? Negosyante, saka yung mga congressmen natin, no? Saka yung mga decision makers. Excuse me. Ang pinaka-complicated na problema is droga. Na kasi talagang multi-sectoral yan. Walang isang instrumentality pwede mag-solve yan. Kumbaga sa country yan complete circle yan. Yung circle ko pag kami pumalpak na isa, hindi makuha na, hindi mo masosolve. So ang suggestion ko rito is upuan talaga. Talaga mag-designate ng somebody na nakakaintindi. Kung hindi ako nakakaintindi nito, palitan ako ng mas magaling sa akin. Hindi ako pinakamagaling. They have to find somebody na talagang magaling. Na talagang ang ipopokus niya solution. No? Unang-una, kung ako yan, bawat departamento involved, titingnan ko ano ba doables na walang gastos. Meron. Unang-una sa itong mga barangay captain mo, bigay mo sa DILG yan. Kaya tama rin yung sabi ni Presidente, i-marshal mo yung mga ano yan para pag matigas ang ulo, meron ka pang civil service na bubuluin O yan, pagka-martial, medyo meron mga magagawa ka na hindi mo na kailangan dumaan doon sa... Hindi naman walang due process, may process, pero mabilis. No? Kasi sa barangay yan Pagkatapos, yung iba, pagka iinak mo pa ang law, huwag mo muna, matagal yung paggawa ng batas Gawin mo yung doables, immediately doable. Yung po pwede, discipline. Yung discipline po pwede sa pamilya yan Alam mo, sa nabutas, mga kami bata Saan ka nakakita dito? Tumigil na muna kayo na pati ba naman yung cardio, papatigil. Nanaginip dito mga, hindi magulang yan pagka ang anak mo gusto mo nagkalat ng hanggang umaga. Noong bata kami, pag sumirena ng Malabon na botas, ang divider lang namin, ilog. Pag sumirena sa Malabon, lahat kami tulog. Ang gising na lang talaga, ako yung nagtitinda sa kanto. 24 oras ako pero wala akong parokyano, wala akong mamimili pag nag-curfew. Wala kang makitang bata. Pagka nakita mong bata, damputin mo, ba't pati matanda. Pag wala kang katwirang, kalbuhin kita. Ang malas nandito, yung mga asawa. Nagkakaroon ng dahilan yung mga asawa pagka, na-curfew ako, kaya tumigil muna. Actually, nasa loob ng nightclub. Di ba? Ano pa ang isusundan mo? DILG, hawak mo barangay Ang problema, pagka nagkaroon ka ng DILG secretary, pagkatapos meron kang mga local government officials na takot, ayaw maghigpit sa barangay captain dahil ang iniisip re-election, kung ako DILG secretary, i-benchmark kita pag hindi mo magawa yun. Tuldok. Pagka umabot ka certain point, pasensya ka na muna, mamahinga ka, palitan muna kita ng OIC. Ginawa yan Di ba? These are doables. Hindi mo kailangan na dyan. Doon sa Mindanao, pwede, under martial na yan Kaya medyo effective. Marami ng minaras ng mga hinuli dyan Na dati hindi mo pwedeng hulihin. Ngayon, nakakulong na yung iba. O ano bang involved yan? Department of Education, magturo ka sa bata. Ang Department of Education na galing si Doc doon. Ang problema, wala na yatang good manners and right contact ngayon. Wala I have two hands, the left and the right. Tapos, bawal ang mamalo ng bata. Paluin, gulpihin mo. Sabi nga, spare the rod,
and spoil the child. Very basic. May yung teacher ko na tiyahin ko. Pag hindi ko nagawa lesson ko, hindi ko takot sa nanay ko, pero takot ako doon sa tiyahin ko. Nang pagka kinurot ang singit ko, talagang tangay ang balat eh. Hindi mag-aaral ako. Diba? Anong gagawin mo? iPad. Paluin kita ng iPad yun. Sa kanya yan, TV, sa kanya yan. So, they're the very basics. Pagkatapos yung i-legislate mo pa sa kanya yan. Bigyan mo ng benchmarking, kagaya ng rehab facilities. Rehabilitation center ka, laki ng dito mo, modern ng facility mo. Pero bakit nakasampung balik-balik na yung tao dyan? Reality, yung iba pinapasok sa ating rehab facilities, mga pang-mental asylum na yun eh. Hindi mo na maaayos ang kukotin, sabog-sabog na yan eh. Paano mo i-repair yung ang utak eh, wala na, umalat na. O di pagbigyan mo yung mayayaman, pagbigyan mo, diyan sa Makati Med, rehab. Pero actually, makasiraan ang tuktok mo eh. Binabayaran na lang yun eh. I-reclassify mo yung mga drug addict mo. Itong rehabilitable pa, pwede. O pagkatapos, mega, ako na yan. Impractical yan, hindi ko man kung sino nag-desisyon, sino nag-recommend kay Presidente, maganda. May mega facility ako. Ilan ang pumasok? 5,000 to 10,000. Ang capacity, maximum 10,000. Pumasok ilan? 100 plus, dinaya pa yata para ma-impress, umabot ng 500 eh. Hindi mo kailangan, dapat realistically, alam dapat merong per area, alam mo kung ilan ang maximum. Ang sabi nga na community base. Kung ako yan, gagawin ko yung medical facility na yan, may problema tayo sa Philippine, hahatiin ko yan. Yung minimum security prisoners, yan ay palabas na yan. Inuutusan na nga namin, mamimili, uuwi at ayaw na mag-violate yan, palabas na. Ilagay mo sila doon. Nung araw, bata tayo, ang public works, sana ito mga preso. Ang gumagawa ng kalsada, naglilinis, mga naka-orange. O di, padala mo rin, minimum security prisoner. Marami practical DPWH with together with the locals. Gawin mo silang employee, kumikita sila, bago umuwi sila, may bako na sila. No? So, mga titingnan mo yung mga pupili. Ang limit dito is the imagination. Ngayon, kung pinaupo mo, walang imagination, common sense na hindi common para sa kanya, patay kang bata ka. So, pag-isipan natin, yung mga nagre-recommend naman, huwag naman kayo mag-recommend na pupunta dyan para na sikat na government official. Gumawa tayo ng honest to honest government officials na magpapatakbo so that everybody will be happy. Okay. Meron konti mag-question sa iyo kay Yusek Woods at kay Dionisio Santiago. Pakinggan muna natin si Major Harry Gonzales III. At ipapakilala niya sa atin ko itong grupo na kanilang ginaaniban. I understand isa ito sa mga support groups. Natutugon kay Pangulong Digong sa kanilang mga panawagan na tutulong tayo sa pagharap sa mga problema ng bansa. Major Harry Gonzales ng Citizen National Guard. Sir. And designate po ako as spokesman because perhaps I was one of the initial thinkers na na-generate itong Citizen National Guard. Ngayon, marami nagsasabi sa akin, ibang National Guard ninyo katulad sa US. Ang sagot ko, hindi. Sa US, tied up sa military na yan. Itong Citizen National Guard natin, this is grassroots. If you are a citizen of the Republic, automatic you become part of the Citizen National Guard. Because as a citizen of the Republic, it is your duty and obligation to defend the country, protect the people, and support the President. And this is where we come out. And if you give us the chance, if I may, I'd like to read our pledge. And this is a pledge to defend country, people, and support the President. Whereas we are a people born free with a sovereign country to plot our destiny as a nation, having won our independence with the lives and blood of our forefathers, whereas we have undergone the pain to fight for our independence many times before to seek our place as free citizens of the world, whereas we have realized that to be free, independent, and sovereign, we as a people must learn to stand up for our rights, and if need be, to fight and be prepared to even sacrifice our lives to uphold what is truly ours, and for our children, the future generations yet to come.
whereas we as Filipinos and free citizens know that our existence must be in harmony as equals with our co-citizens of the world, but more, especially that we must and never will be subservient to any country anymore. Whereas in order to be free and independent, we must acquire the means to coexist with any country or people of our choice to be in harmony with. Whereas in order to fulfill the dreams and aspirations of our country and people, we have chosen for ourselves to elect a leader of our country and people, one in the person of President Rodrigo Roa Duterte. Whereas the final birth, growth, and maturity of a nation of Filipinos will require the inculcation of patriotism, love of country and people, the creation of a Philippine ideology leading to the establishment of a culture where a united Filipino people encompassing all regions and religions will contribute to the fulfillment of a dream long envisioned and desired by our forefathers. Wherefore we now come to rise a nation comprised of citizen soldiers, once and forever, regardless of sex, age, and calling, committed to be loyal Filipinos who will support, follow, and defend the country, the people, our president, and the future generations of Filipinos yet to come. We who have sworn to defend our country as fighting men, once and forevermore, pledge to continue to support and follow the lead of our President Rodrigo Roa Duterte, and will gladly offer to our last breath our lives for our country and people. So help us God. We pledge further that we will face all threats against our country, people, and our President Duterte, whether internal or external, in order that our republic will forever remain free and sovereign, and will not allow our patrimony to be subservient to any power or country with or without any intent to control or dominate us. These threats, whom we pledge to denounce, destroy, and eradicate forever, presently defined as the illegal drug and gambling syndicates and cartels, the local treacherous traitors, who are out to destabilize our country by conniving with the black states of any foreign intelligence agencies and their allies, any and all terror groups purporting to belong to any religious sect or affiliation, being utilized by external and internal enemies of the state for regime change, the oligarchical culture of greed, which have contributed to the rise of extreme poverty, and their close allies in the banking system, subservient to the machinations and manipulations of the Khazarian bankers, which have imposed a tight leash on our foreign exchange to include the unrestrained flow of unlaundered money, and last but not the least, those who have exchanged their loyalty for money by way of graft and corrupt practices, whether in the civilian or uniformed services. The graft-ridden justice system, which has mitigated and prevented the provision of justice to the people. The legislature, whose many members have taken advantage of their positions by growing into dynasties who steal from the coffers of government and rob the taxes paid by the people. And finally, we especially mention, criticize, and denounce former presidents and leaders who have failed the Filipino people for having cheated and committed fraud in their respective elections and absconded the resources of the country. Last but not the least, we denounce totally and absolutely and call for the abrogation of the Visiting Forces Agreement, or the VFA, the Enhanced Defense Cooperation Agreement, or the EDCA, and the EPIRA Law, or the Electric Power Industry Reform Act, which have lowered our honor, our standards of living, and prestige as a people and as a republic. We now, soldiers of the republic, retired, active, and reserve, do solemnly pledge, once and for always, to affix our names and to commit our honor and dedicate our life for our country, our people, and President Rodrigo Roa Duterte. We do so now declare our pledge of fealty herewith with our signatures, and we now call on all soldiers of the Republic, the Army, the Navy, the Air Force, the Marine Corps, Philippine National Police, Philippine Coast Guard, the Bureau of Jail Management and Criminology, the Bureau of Fire Protection, all reservists and all of our members of the militia, formal or informal, from all corners of the country, regardless of age, sex, and creed, to close ranks, rally behind the flag of our country,
and our truly elected leader and President, Rodrigo Roa Duterte. Mabuhay ang Pilipinas, mabuhay ang Pilipino, mabuhay ang Presidente ng Republika ng Pilipinas na si Rodrigo Roa Duterte. Thank you very much. Okay, questions, gentlemen, ladies? Jimmy. Sir, sir, may pinanggit kayo kanina dun sa Republic Act 9165. Medyo makakauwi kayo, pero kailangan tumaan muna sa committee. Sir, yung kasi Section 21 ng Republic Act 9165, nagkakaroon isa ng technicality. Kaya maski malaki yung nahuli mo ng tulak ng droga, ay nare-release. Dahil nga doon sa doon sa Section 25 tatlo fiscal, tapos elected official, and media. So pag hindi na kompleto, sir, minsan nakakasilip ng butas yung abogado, matatali yung kaso. Isa rin ba yun sa sisilipin nyo para mabago? Lahat ng provisions na makakagulo. Unang-una sa kanay naging problema na yun sa prosecution na yun, di ba? Na kasi bago ka magbayad ng kaso. So kasama naman natin ng Department of Justice. Kaya mang-re-require ko na mag-present sila kung ano yung mga kagaya niya. Lalabas yan pag nag-present by law enforcement ang una, pagkatapos pillars of the justice system yan mag-uumpisa ka sa law enforcement, sila pag-explain mo, pagkatapos kung okay na sila, sumunod ka doon sa next pillar, which is the justice. Nandiyan ang prosecutor. Pagka nailusot mo, ang next ang labanan ng courts na, and maybe we can even recommend yung some other better models like sa Korea, where the law enforcement people are under the state prosecutor. So magkasama, hindi naglalaban yan. Jointly, they do the preparation of the case. So pagharap sa court, isa na lang sila, hindi sila magko-conflict. Kung mag-conflict man sila, among themselves, within their jurisdiction. Magkasama na, joint ang lalabas na pleadings mo, yung complaint sheet mo. Ang nangyayari dito, pagpunta mo, away-away. Paghuli mo, magpapile ka, babarahin ka ng prosecutor. Doon sa model na, hindi na, magkatulong kayo. It will be a joint responsibility between law enforcement and prosecution to come out with a very good position so that when you file the case, malakas talaga yung kaso ipapil. Marami. Hihimayin natin yan. Hihimayin, pero yung himayan na yung matagal yan, ibirahin natin muna yung doable sa set. Yung immediately, pag sabi ko, ba't ito gawin nyo to? Pwedeng gawin. Hindi sila po pwedeng mag-antay tayo. Doable na nga Saka walang gastos. Sir, pala pa, sana lang sir. Yung pala kung sino ba masusunod kaya sa pagbibigay ng report sa mga drug detected kung ng bilang kasi hindi na nagkamali. Kaya sino ngayon siya magbibigay ng mga report niya? Ang PDEA ba o ang PDP natin po kayo? Yung bilang ng mga drug detected, kasi siya yun, nasabi ko nun, 4 million Kaya biglang report sa PDP, nasa 1 million lang. Hindi, nag-report di ba yung 4 million time na yan So, yung report na yan, dapat pinag-uusapan, you should not release kasi kaya nga nandiyan ng Dangerous Drugs Board Trabaho ng Dangerous Drugs Board, bago ka maglabas ng report, idaan mo rito. That there should be a common position. Ang problema, nag-uusap ba sila? Hindi. Kung hindi nag-uusap, pag-usapin mo. Kaya ang papasok ako orchestra kayo, ako magko-conduct. Pag ako tuturo ko, ikaw muna, tahimik ko ba? Ikaw, tapos lahat kayo. Ako magiging conductor. Ngayon, pag hindi binigay sa akin pagiging conductor, wala akong karapatang nandito, uwi na lang ako. Tulog ako sa bahay. Doon yata natanggal yung tanda mo, di ba? Mariang statistics. So, titigil mo ng tamang statistics. Kasi, kumupo tayo, usapan, bago ko mag-release, magkonsulta muna tayo. Para makita mo, ibang figure mo, ibang figure. I will be the consolidator. Dapat silang nasa ground. Tama si Digong doon si President.
nasa ground ka, i-consolidate mo, ikaw naman, law enforcement ka, PDEA, kausapin mo rin ng PNP. Huwag kang mag-release, ikaw ng orchestrator ng law enforcement. Mag-usap-usap kayo, nag-uusap naman yan eh. Ang problema, baka ayaw mong kausapin yung DDB, dahil may problema ang DDB. Diba? Okay, next. Kim. Tuloy sa lahat, Jensen, good morning po. Ang kanina, diniscuss mo more on demand reduction, no? Ito naman natin sa supply reduction. Malaking problema po natin yan dahil maraming mga taga-PDEA mismo, protector, police, protector, barangay chairman, protector, yung media, meron ding protector, mayors, governors, pati Malacanang. Ang balita-balita na nun ay yung Binondo drug cartel. Dumidirekta na sa Malacanang. So paano mo uli yan at anong magandang baguhin at sunod sa batas para matugunan yung yan ang pinaka-numero ng malaki. Pumunta ka sa PDEA, i-report mo, mag-testify ka. Kaya marami dito, nakita ko, kwento. O mag-testify ka, ayoko. May problema tayo niyan. Ang problema, ikaw, ang dami mong tinuro eh. Pwede ba pangalanan mo, magagawa tayo ng affidavit, joint affidavit tayo. Tapos igawa natin report. Baka mamaya, turo ka, pag ayoko, sumabit na, sabit ako eh. Maraming ganyan eh, may kwento, alam mo totoo. Pero pag umahanap ka na ng court process, ayaw mo nga. Pero makita sa TV, manood kayo. Nakita ko yan, puro bida, pero pag humanap na ng witness sa police. Kaya kawawa ang law enforcement dito. Kawawa ang government instrumentalities dahil yung tulong na kailangan, hindi binibigay eh. Marami rito ang drug lord, I will tell you. Paano ma-report? Tama ka dyan. Lahat na nag-good time na law enforcer. Pagpunta sa Cebu, libre lahat doon, iba't babae. Pagka nagkwento, ba't kita i-report? Di natapos ang kaligayahan ko. So, pasok mo lifestyle check. Ngayon, ang nagla-lifestyle check, tinakot, natakot, umatras. Patay kang bata ka. Pag binigyan ka trabaho, sabi nga naman siya, sir, ba't pati pamilya ko dinadamay? Kaya kung ayaw mo idamay pamilya mo, huwag ka rin sa trabaho na to. Turuan mo ng depensa yung pamilya ko, papuntahin mo na sa Amerika para doon na siya ikaw na lang ang piligroso rito. Okay. Posible yun. Pastor Jess. Ang pamunahin kung nagiging problema ng sabay ng Pilipino ngayon, nung nakikita lang, yun pong motorcycle tandem na pumapatay. At sa bawat pagpatay, may kaugnayan lagi sa droga. Ngayon, maraming sabay po nun, yung mga pulis naman ang muhuli, inaagragado mapagdating po sa human rights. Ang ating pamahalaan ay inulusap sila po may karapatan, yung ating mga pulisan may karapatan manghuli. Sa kabila, naagragado po naman sila. Dahil po sa pagmapit ng human rights, patay na po yung panghuli ng mga sabihan. Ano po karanda? Alam mo, yung human rights, alam nila ginagawa nila. At yun namang mga gumagawa ng EJK na tinatawag, alam din nila ginagawa nila. Kung gusto mo kumuha ng EJK, pagbutihin mo na. Pagbutihin mo na para wala kang butas, wala kang mahuli. No? Sa totoo, minsan yung gumagawa niyan out of frustration. Pero sasabihan ko kayo, nung ang trending, mananalo na si Digong, nag-umpisa na ang EJK eh. Hindi naman kay Digong na time eh. Nag-umpisa before he assumed the presidency. Pati nung manalo siya, hindi naman siya pinroclaim agad eh, di ba? Pero tuloy-tuloy ang patay. Why blame the president? Yung iba niyan eh, siguro naglinis na. Ang problema daw, kanina mo naman ang taga-huli mo. Ngayon, kung ayaw ka na... Minsan may problema tayo yung... Minsan kaya ako, pati ibang kaklase ko, hindi ko mahal eh. Dahil ako, wala akong pakialam. Klase kita, pagka mali ka, pasensyahan tayo. I think that should be the attitude. Yung role niya, my loyalty to my friend ends when my loyalty to my country begins. Kapag hindi mo na i-calculate sa mga tao yan, may problema tayo. Doon tayo mag-umpisa. Yung, alam mo yung, taga-value tayo eh. Minsan yung kapitbahay mo, hindi mo re-report, pero perwisyo na sa buong barangay. Ako na daw, sabi ko, patayin mo yung pamangkin ko.
Dahil pag hindi, lalaki ko walang yaya. Eh, pinag-aaral ko, pati ako, niloko, nilayasan ako. Naglolo ko sa nabota. Sabi ko, kung madisgrasya, di makikipaglibing ako. Ganun ang tinay ko attitude. Wala na akong magawa eh. I will let the police do their job. Ngayon, yung human rights, alam mo yung human rights, pagkapalagay na yun, hindi, kailangan protection na ng human rights. You cannot break them. You should remember that. So kung gagawa ka rin na, make sure na yung human rights, hindi ka mabubutasan. Because they are just doing their job. They're just doing their job. So, General, ibig ko sabihin ang paunahing problema ko rin natin, kayo bilang head chairman ng droga, siguro isang lang ang panawagan natin sa bayan ng Pilipinas yung respeto sa kapwa sa Pilipinas. Kasi nawawala po sa atin kasi, simple lang ang problema eh. Nawala na po ang respeto ng bawat Pilipino sa kapwa Pilipino na tigit sa mga namamahala ng batas. Dahil hanggang hindi po na nabibigyan ng pananaw na magandang pananaw sa bayan ng Pilipinas regarding sa respeto, hindi po maasenso ang basa nito kahit sila. Ayaw mo pa napapanood natin, kung na-enforcer, dinugulpe. Nung bata ako, si Marcel, yung pulis namin, malaki yung patuta lang ang dala noon eh. Pag sinabi ng bata, susumbong kita sa pulis. Tumigil ka pag iyak yung bata. Ngayon with the situation, ako military ako, field commander ako. Yung bata, naglalaro. Doon sa laro, takbo, kanyon, tangke. Ano, laruan ng bata yun eh. Pag nagtataguan, tangke. Samantalang nung isipin mo pa rin si Marcelio, takot ka na. Absentee parents because of trouble. Absentee parents from the side of the NPA, from the military. Eh, nababantayan mo, may problema kayo pa, hindi mo nababantayan. So, pag sinabi mo doon sa bata, susumbong kita sa pulis. Sabihin ng bata, kanyunin ko pa yung pulis eh, laro. Laruan niya lang yung kanyun eh. Dati maisip lang kanyon, takot na tayo eh. Malaki na bago and we have to adjust yung treatment. Pero hanggat lahat na puro, yung human rights may limit yun. That should be the thing. Okay. Well, bago magtanong si Gary, ako'y, dyan paano mo lang ako sa tali ha? Kasi may tawag yung asawa ko eh. Hindi, meron akong racket na kailangan tuwakbo ako sa UNTV so that, may siguro si Palagik, ikaw naman na rito, si Mayor Hal nandito ba, si General nandito ba? Hindi, may ka na. At saka si Secretary. Ha? Tama. Oo. Gary, magtanong ka muna. Thank you. Para kay General Santiago, kay Sir Butch Valdez na rin. Mainit po pinag-uusapan ngayon ang extension ng martial law. After mga 10 days to go, maglalapse na po ito. May nagpo-propose na gawing 5 years, sabi ni Speaker Alvarez. Pero Sir General Santiago, sa tingin niyo makakatulong ba ang martial law para sa drug sa paghabol sa mga drug addictions? Kapag in-impose ito nationwide o sa mas malawak na lugar, mas mapakababa? Sir? Depende yan eh. Ang martial law naman eh, ako, martial law implementer ako time ni Marcos eh. Yes, sir. Metro kong hindi. Metro ako. Ang problema na abuso eh. Ang problema mo, honest to goodness ang thinking ng leader mo, pero ikaw naman nakatikim ng power, inabuso mo. Yun ang babantayan natin. Ngayon, yung martial law naman, kung ikaw naman na nagkuhan ako, ang kanyang extent should be based on realities. Yung realistic, hindi yung ginagawa mo. As a matter of fact, ako, I go for martial law extension beyond Mindanao. Pero on a limited scale. Halimbawa sa Luzon. Alam natin dito ang problematic areas. Sa Mindanao kasi nakatali ang kamay namin, masyadong matitigas. Wala kami magawa. Nung mag-martial law, yung matitigas, nawalang tigas, lumamput eh. So siguro dito, pinpointed natin sa Luzon. Sa Visayas, identify yan. Tanong mo sa intelligence community, identify kung sino yung matitigas. Sa Luzon, alam nyo, North. Cavite area, alam nyo, Siga dyan. Mamili ka. I-declare mo doon, pagkatapos impose mo. Pwede naman ng martial law na hindi fully scale sa buong Luzon. Mapipinpoint mo yung talagang pag na-stop mo, stop talaga. Alam ng intelligence community, alam ng PDL yan, alam ng
Napakagaling ng pulis dito pag gusto manghuli-huli. Ang pulis dito na hindi nakakahuli, walang tanga pulis, nagtatanga-tangahan. Pati sa customs, pag pumilit yan, yung x-ray, lusot na yan. Tanongin niyo taga-customs, hindi ko taga-customs, pero alam ko yan. Tulisan ako eh. Wala kang kahit tatapos sa tulisan kagaya ko. No? So, hindi kailangan ng martial law para mas mabihigpit ang pagtakas sa drugs. Actually, yung ibang areas dyan, yung hindi naman matitindi ang kalaban mo, strict law enforcement lang yan eh. Pero yung matitindi kalaban mo, kailangan mo yung kagaya ng kwan, kagaya ng modernization ng armed forces. Pag natalo, TRO, nadaya kami sa meeting, kaya ang helicopter namin, nung tingete ako, mahigit 100. Pag chief of staff ako, walang na naman lumilipad eh. Wala kami mapili. Sir Butch Valdez. Since you mentioned my name to the question, and I'm happy to give our comments. Ganito po ang aming paningin dito. At pag sinasabi kong amin, nakikisama na rin ako dito sa Citizens National Guard, no? Kami sa Save the Nation. Ang tingin po namin dito, bago natin pag-usapan, sige po sir. Yes. Thank you sir. Papaalam mo na si General Santiago at meron pa siyang mahalagang meeting by 11 o'clock. General, ingat po, ingat. Medyo palakpakan natin ang bagong chairman ng Dangerous Drugs Board, General Dionisio Santiago. Good luck, sir. At naway patnubayan kayo ng pumay kapal at mabigyan ng sapat na lakas para kalabanin ng mga drug lords, ng mga strong politically. Ay, sir, pwede nga pagpatuloy kayo dito sa... Salamat po. Gusto ko lang sabihin, ang unang-una, ang merong kakayanan by constitution at the position itself that receives all of the information with regard to the country is the president, and he evaluates this and decides whether in his view a martial law is necessary or not. That is the premise. Pero tayo, mga Miron, no, meron din tayong na mga nakikita. At kasama na po kami sa Save the Nation, tsaka ito. Sa aming pong palagay, the whole country is under siege. The whole country, not Marawi, no, not any pocket, but the whole country. Sino po ang umaatake sa ating bayan? Yung integrity ng ating republika, yung sovereignty ng ating republika. Unang-una po, yung NPA, hindi na po natigil yung barilan na yan. For so many years, we've been killing each other. We are now trying to talk peace. The President has already extended himself by providing very lucrative and important cabinet positions to the left. And still, despite the fact that peace talks are being made, there is no laying down of arms, continuously killing each other. Number two, the ISIS, Maute, Abu Sayyaf combination. What is the true objective of the ISIS? Is in order to be able to get a portion of the country and claim it as their own militarily. Ang duty po ng presidente natin is to preserve the integrity of the republic. Maskin maliit na lugar dyan, hindi na pwedeng pamigay. Yun ang kanyang duty. Ganyan din naman ang gusto ng NPA. Kukunin nilang isang portion at silang magkocontrol dyan. Kanya po may gera. Pangatlo, sino po yung drug syndicate? Tingnan nyo, the whole country is being hit by drugs. And there is no let-up in the actual production of drugs. Hanggang ngayon, dito sa Philippine, they're negotiating to continue with the drugs. And all of that, all of these drug syndicates have actually intervened
in our family lives. I am sure in some of our families, meron na tayong kamag-anak na tinamaan nitong drogang to at nanggugulo sa moral fiber ng mga pamilya. Ngayon, sigurado yan. Pang-apat, meron pong tinatawag tayong yellow cards. Yung mga yan, na pinamumunuan ni Noynoy Aquino, yung nakaraang presidente, lahat sila may nakasalang na kaso. At yung mga kasong yan, hindi po madadaling labanan. At kinakatakutan po nila, makulong sila. At lahat sila gagawa ng paraan, makikipagkonsyaba kung kanino man para hindi sila makulong. Maski na mawasak ang bayan natin. Panglima, yung tinatawag natin palaging CIA. Yung CIA na yan, buhat nung nagdeklara si Presidente na tayo isang soberenyang bayan, na hindi tayo pag-aari ng sino man, hindi tayo colony of anyone, no? Buhat nun, sinabi niya, yung EDCAng yan, hindi naman tutuloy ang mga paglalagay ng mga base militar ng Kano sa loob ng base militar ng Pilipinas. Hindi na tayo magiging launching pad ng mga missiles na laban sa China. Kasi tayo magiging target kung magkaroon ng gera. Pag i-review natin yung visiting forces agreement na yan, buhat nun, dinutukan na siya ng CIA. At siya mismo, ang presidente mismo, nung ini-interview siya ng international RTV, siya mismo, sinabi niya that the CIA is intending to assassinate him. At tinanong siya dito paulit-ulit at sinabi niya, ano ba kayo? Hindi nyo ba nakikita na sa buong mundo, pag hindi ka sumunod sa kagustuhan nila, pinapatay ka, tinatanggal ka, ginugulo yung bayan mo? Ba't kayo magugulat kung sinasabi ko ito dahil hindi ako sumusunod sa kagustuhan ng CIA? Sabi niya, kaibigan ko si Trump. Kaibigan ko si Trump. Pero si Trump mismo, gusto nilang tanggalin dahil hindi siya sumusunod sa kagustuhan ng intelligence community. Now, you have five institutions, sectors that are out, that are attacking the country. All of these five do not care about the integrity of the republic. Wala silang pakialam kung ma-dismember tayo, magsabog-sabog tayo, mag-civil war tayo. Wala silang pakialam. Yung NPA, pag nagkagulo lahat tayo, mag-away-away tayo, mas madali nilang kunin ang isang lugar. Yung ISIS, maute, magkagulo tayo, magka-civil war tayo, mas madali nilang kunin ang kanilang gusto. Yung drug syndicates, sigurado, masuunlad yung kanilang lugar. Walang nanguhuling one agency. Yung mga yelo na ayaw makulong, wala silang pakialam kung anong mangyari sa bayan, basta wag lang silang makukulong. Eh yung CIA, mas gusto nila, hiwa-hiwalay tayo. Mas madali nilang makausap itong mga maliliit na warlords para gawin base militar ang bayan natin. Now, all of these five sectors are out to create chaos and dismember us. You have a president, whether you like it or not, whether you like his style or not, or his words or not, but you have a president who has balls, and he is fighting for the integrity of this country. Yung republika natin, kailangan hindi tayo magiging alipin ng maski sino man at hindi tayo mabubuwag.
Yan ang posisyon niya. Saan tayo? Kanya sabi ko, yung martial law, sabi ko, nagtitimpi pa siguro ang presidente dyan. Kasi, ang martial law, hindi nabubuwag yung mga kongreso. Isang katutak na graft and corruptors yan eh. Hindi mabubuwag yung judicial system natin. Isa pang katutak na graft and corruptors yan eh. Yung mga nasa Korte Suprema hanggang sa baba. So, anong martial law? Suspension of the writ of habeas corpus. Dadamputin ka. Tapos, malamang hanggang 60 days hindi ka kailangan kasuhan. Yun lang yun eh. Right. Pero hindi niya maaayos yung talagang problema kung yan lang ang solusyon. Hindi lang nakakalungkot, kahindik-hindik talaga nangyayari sa buhay natin mga Pilipino. Naalala ko tuloy si Atty. Mobono Adasa. Gusto niya daw leader ay may balls in his brain and brain in his balls. Anyway, Camilo, your question. Wala ka bang mas malungkot pang katanungan? Kay Chairman, nabanggit niyo po na ang isang economic solution sa problema natin ay yung reactivation ng nuclear plant. At saka nabanggit niyo po na kayo ay parang hindi pabor sa mga polisiya ng mga economic advisors ni Presidente Duterte. Kung kayo po ay magiging isa sa mga economic advisor ni Duterte, liban din dito sa reactivation na Ako ang magiging economic advisor ni Presidente. Hindi ko po hinahangad. Wala po akong hinahangad na posisyon sa Presidente. Kami po dito, hindi po kami gumagalaw para lang magkaroon ng posisyon sa gobyerno. Dahil meron tayong role as Filipino citizens. Ito po yon. Yung CNG, that is our role. Ipahayag at malaman ng lahat kung sino mga kalaban natin at sinong kakampi natin. Okay, going back to the question of the economic things. Ang punot dulo ng kahirapan natin, sa palagay ko, ang pagpapatay ng Energy Development Program. Yung Energy Development Program na pinasukan, umpisa nun ni Marcos. Hindi ako maka-Marcos, pero nandun talaga yung Energy Development. Tatlo ang pinaka-base grid niyan. Number 1 was geothermal. Number 2 was hydroelectric, yung pong mga dams, no? That is part of water management. And number 3 yung nuclear, no? Pinasukan niya at dinesisyonan niya as early as 1974. Ang plano, by 1990, we will be energy self-sufficient. 1990. Energy self-sufficient. At ang ini-import na lang natin na langis ay pangkotse na lang. Kasi yung pong kakailanganin ng mga factories natin at lahat, hahawakan itong baseload generators natin. Yun ang number 1 na ginawa. Binuwag po ito. Instead, we became dependent on imported fossil fuel. At dahil dito, ang namuno ng mga demonstrations at ng pondo ng mga demonstrations against the nuclear power plant na si Cesar Buenaventura ng Shell Philippines. Noong 1987, nung nabuwag ni Cory at pinospone niya yung nuclear power plant, agad-agad, yung presidente ng Shell Philippines natin, inimbita sa London para mabigyan ng knighthood ng Queen. Bakit po? Ang may-ari po ng Shell, ang British. So, sila ang naging biggest importer of oil dito sa Pilipinas. Kaya ginawa siyang knight. Ano po ang knight? Ang ibig sabihin niya, you have done service to the Queen, but the disservice to your own people. Yan ang nangyari sa atin. Now, ano pa ang ibang dapat gagawin? Alam nyo,
from Cory's time, hindi nyo naramdaman ito siguro. We were converted from becoming what we were supposed to be, a productive and economy, producer economy, which means we produce goods, to a service economy, which means we will not produce anything, but we will do service to the rest of the world. Kaya buhat nun, dumami ng husto ang ating domestic helpers o FWs. Nag-export tayo ng tao. We are the only country that has a job placement bureau for our own people. Yung POEA, no? It is a employment agency. Pag nangangailangan kang driver o labandera, tatawag ka sa agency, di ba? Ngayon, ito, national. Pag nangailangan ng ibang bayan, ang taga-alaga ng anak nila, taga-labandera, taga-driver, hingi sila sa atin. Tayo, ina-export natin ang tao natin. Bakit? Dahil hindi tayo gagawa ng producer economy. Now, gusto sabihin, ang ekonomiya natin dependent on our being domestic helpers. Dahil yan ang pinakamarami. That is not the way to run an economy. Tapos dadalhin nila yung pero dito, bibili tayo sa Shoemart o sa ano man. We're not producing anything. We're hardly producing anything. Ang pinakabasihan ng ating ekonomi ngayon, pinagmamalaki natin, call center. Service economy. Why? Because our call center agents, to do the same job, if they did it in New York, it will cost them 30 times. 30 times more than us. And why is that the case? Well, siyempre pupunta sila natin. Pero bakit nangyayari yan? Kasi pinayagan natin na i-devalue ang pera natin compared to the dollar. Dati, 71, 4 pesos to $1 lang ang ating palitan. Ibig sabihin, kung may utang kang $1, kuha ka ng 4 na piso, bayad na yung. Ngayon, umaabot na naman tayo sa 50. Umabot na tayo ng 60 panahon ni Ramos. 50 pesos to $1. For every $1 you owe, you have to generate 50 pesos. Where do you get it? You get it from the people by imposing taxes. Ngayon lang, mag-i-increase na naman tayo ng taxes, sabi ng mga economic managers. Well, alam nyo, hindi ko biniblame si Mr. Duterte dito. Kasi siya mismo ang nagsasabi na pinapaubaya niya. Kasi sabi niya, bumagsak daw siya sa economics. Ako, doon sa aking radio program, kung napapakinggan ninyo, ang sinasabi namin doon, Mr. President, mas tiwala kami sa sentido komon mo kaysa sa economics nito mga taong to. Yan ang nangyayari. Kasi kung ang tinututukan natin, yung kapakanan ng taong bayan, malalaman mo, kuryente ang number 1. Malalaman mo, transportation yung mga facilities na yan. Ang tubig, no? Ang privatization ng tubig, mali. Ang privatization ng mass transit system, mali. Ang privatization ng hospitalization, mali. No? So, dalawang batas na yun na yung privatization at yung imperial law, yan yung dalawang batas na dumidikdik sa ulo natin mga Pilipino. Pero bigyan muna natin ng water break si Butch, Halikan muna natin si Major Harry. Hindi naman yung Dirty Harry. Anyway, nabanggit po kanina na itong inyong grupo ay sumusuporta kay Pangulong Duterte. Anong klaseng suporta ito? Unconditional? Good or bad? Todo suporta? Alam niyo,
ang Pilipino, yun lang ang makakatulong sa kay Presidente. Alam naman natin na lahat na nakapaligid sa kanya, hindi kanya eh. Ngayon, paano sa tulungan ng bansa? Ang buong Pilipino, ang taong bayan, ay dapat umalsa at suportahan siya. Dahil ang lahat ng kanyang ginagawa ngayon ay gusto niyang buuin ang bansa para tayo ay magiging isa. Ngayon, ang problema natin ganito, sinasabi, drugs. Totoo yan. Drugs and poverty, they are parallel to each other. But what really gets us, sinabi na ito ni General Santiago kanina at saka ni Professor Butch ngayon lang, is that what deters us from developing, and this is my observation, ang corruption at saka ang graft. Alam nyo, sa bansa natin, this I will say personally and I will say it with all candor. Our society comprising of 3 branches of government is viable. Hindi ito V-I-A-B-L-E ha. This is B-U-Y-A-B-L-E. Kung ikaw may pera, kaya mo balhin lahat. You can buy your freedom. You can buy anything you want. May pera kayo. Yan ang nangyayari sa atin. And corruption is the root of all evil in our country. Government agencies corrupted. And that is the reason why hindi tayo nag-move forward. Ngayon, kailangan natin ng taong bayan, suportahan ng Presidente. Hindi niya kaya, mag-isa lang siya eh. Kung tayo may nakikita na ginagawa na mali, ay mag-engage tayo. I-report natin, pirmahan natin ang mga dapat pirmahan ng mga notarized manifestation para we serve as witnesses. Hindi tayo pwedeng mag-sit back. Ang problema ng Pilipino, ganito, mahilig ang Pilipino, wait and see. Tingnan natin kung ano mangyari. Ha? Spectators tayo. Yan ang problema natin. We do not engage. Now, the Citizen National Guard intends to awaken the Filipino people, to awaken the Philippines and get involved in national development. That is the duty and obligation of all citizens of this country. We are all National Guardsmen. Major, yung sandali lang yung mga tanongan, no? Saka pagkatapos ni Cathy kayo, pero bago yun, isang maikli lang muna, napag-usapan yung korupsyon. Sa estimate po ninyo, magkano in pesos and centavos ang nananakaw sa kaban ng bayan taon-taon? Sorry, hindi ko alam. Basta, inuubos ang pera natin. Tingnan nyo na lang nangyari noong huling administration, ang DepEd and PDAP. Hundreds of billions? Billions. O trillion? Maybe trillion. But saan galing yung pera na yun? Sa taxes na binabayad natin. Papayag ba tayo ng taxes na binabayad natin na nakawin? Correct. At ang isang malaking pinagkuhanan dyan, nung itinatag yung imperial law, inalisan ng poder ang pamahalaan para magpagawa ng mga planta ng kuryente. Yung share ng gobyerno doon sa Malampaya, yan ay nakatoka para pagpatayo ng mga pabrika. Pero simula nung naitatag o isang batas ng imperial law, nabura yun. Ang tanong sa napunta yung the hundreds of billions na yon. Pero bago mo sagutin yan, tikate mo na, Kat. Yung katanungan, shoot. Question po kay Major. Kaya wala na yung ibang mga cameraman eh. Pero... Worldwide ito, worldwide. Tanong po kay Major Horacio Gonzales. Sir, you are a retired reservist and of course the other signatories dun sa pledge to defend the country, people, and support the President. Is this your first time supporting the President publicly? And if yes, why? And then my next question is, sa kasaysayan ng mga sundalo natin, sir, even during your time na active ka pa sa service, and I think also the soldiers, etong ating sila, Colonel Andayan and Scalera, no? Matindi ba talaga yung problema natin? Considering nabanggit na kanina ni Sir Butch, ito, para lumabas kayo ngayon at ipamukha nyo sa mundo, sa Pilipino, na kinakailangan natin suportahan ng ating pamulo ngayon at yung ating bayan.
Okay, absolutely correct. Ngayon, ganito. I did not come from the public school system. Private school ako eh. And I did not join the military for a career. I graduated engineering. I went into the private sector. After retiring from the private sector, I was taken in as a director in the Department of National Defense. And from the long service that I have done, I have seen from my own eyes, outside looking in, and inside looking inside, na the whole system is corrupted. And that is the reason why lumabas na ako, kasama ko yung mga kaklase ko sa Marine Corps. Because I'm a Marine Reserve officer. I never went into active service. But I can see that unless we, the Filipino people, will rise up together and help the President, he is all alone. Our country will not succeed. He only has 5 years to go. Nawala na yung isang taon niya. Pero hindi pa tayo nakaka-move onwards eh. And I am calling on all the Filipino people that we should rise up. Now, when I was in the Department of National Defense, I was simply doing the job of an administrative director. I was appointed by Her Excellency President Gloria Macapagal-Arroyo. I did not stay long there because in that system where I was, I lost my job. I was terminated for no reason. The case, and I say this, has prospered only at the civil service. I am an eligible government officer. But nung nakalampas na sa civil service, umabot sa Court of Appeals, na-reverse, kahit na it has been a meritorious case, umabot sa Supreme Court, inupuan, pinapatulog. Now, that is the reason why, even if things are very meritorious in their cases in court, bakit napapatulog? About 2-3 weeks ago, I found in the newspaper an article that says that our Constitution provides that decisions in court should not go beyond 2 years. My case has been stagnating for 5 years, and I'm not the only case. There are others stagnating for 10 to 20 years. Now, how do you expect a country, a society, to progress and move forward kung mismo ang ating justice system ay hindi supportive of what is right? This is the basic and core problem that we have. Corruption in the entire society. And if we, the Filipino people, will not rise up to support the President, to defend the country and protect the people, let's forget it. Wala na tayong pupuntahan. Major, congratulations. Kasi 5 taon pala yung kaso mo natutulog. Samantala yung kaso sa mga laban sa mga koroni ni Marcos, 30 anyos na! At yung tanong mo kung bakit natutulog kasi Supreme Court, meron silang sleeping cabinet. Di ba? Pagkatapos, pag binayaran mo ng parking fee, paparada na yung kaso mo doon, Tears Kingdom come. Correct. May follow-up question ka pa? Yeah. Sige. Follow-up question goes to Professor Butch Valdez. Sir Butch, in your declaration sa security, may binanggit po kayo ang mga grupo doon, including politicians, na masasabi ng mga traitor sa bayan. Bakit po katulad ni FDR, katulad ng Raptor, katulad ng iba pa, mga yellow cards you mentioned already. Pero ang matindi is yung kay FDR. So bakit po ang Save the Nation movement nakita yung ganitong sa dating Pangulo ng Dun sa aming declaration sa Save the Nation, we single out FDR kasi siya nag-umpisa ng EPIRA. At yung EPIRA, kung natatandaan nyo, panahon ni Horacio inumpisaan nila ang justification for EPIRA. Pinabayaan nilang magkawendang-wendang yung mga power generators natin. Sunod-sunod ang mga brownouts. Siyempre, ang publiko, out of desperation, ihingin nila some sort of a law na maayos yan. Dito pumasok yung EPIRA because it is a reform act. Si Ramos, ang sinasabi niya, ang may kasalanan dito, yung napukor. Hindi po kasalanan ng napukor. Ang sabi na, yung napukor, hindi daw narapat kasi sa gobyerno nagtapat ako. Kailangan ibigay natin sa pribado sektor ang power generation, power transmission, at power distribution.
Tayo nun, siyempre, dahil hindi natin masyadong naiintindihan yung ginagawa natin o nangyayari, at hiningi ni Ramos ang emergency powers from Congress, martial law for economic reform. Dito sa martial law ng economic reform na ibinigay ng Congress sa kanya dahil siyempre maraming nabayaran dyan, anong ginawa niya? Nag-impose siya ng VAT, yung value added tax na pinapangako niya, hindi daw tataas ang bilihin. Pero korpi na ang maniniwala sa ganyan. Ang ginawa niya pa, he deregulated the oil industry. Meaning, deregulated, hindi na niya kokontrolin ang pagtaas ng gasolina. Momonitor na lang ng ERC. Pero hindi na niya kokontrolin ang pagtaas ng gasolina at ang pagtaas ng Meralco rates ng kuryente. Yan po ang ginawa ni Ramos. Tapos, nung nag-epira law sa private sector, nagpirma siya ng more than $8 billion worth of power generating contracts guaranteed by government. Meaning, kasi kailangan ng gobyerno o hindi, gamitin o hindi, may guarantee ang gobyerno dyan na magtayo ka ng power generation, wala kang lugi. Anong mangyayari? Ikaw ngayon, na-favor dito sa kontratang to, pupunta ka ngayon sa foreign bank, pairaman mo kami ng pera, meron akong government guarantee, wala kang talo dito, babayaran ka ng gobyerno. Tatayo ng power generation units dito, may ibebenta sa publiko. Tumaas ang halaga. Tapos, sila nabigyan. Kung ikaw, bibigyan ka ng ganyang klaseng kontrata, halos wala kang kapital, laway lang. Siyempre, anong thank you mo kay FBR? Siyempre, bibigyan mo siya ng bahagi. Share. $8 billion. Ngayon, pagpasok nito mga to, siyempre, ang ginagawa nila, tataas ang GDP. Oo, maganda ang GDP, maganda ang GDP. Tayo naman natutorpe. Naniniwala tayo sa kasinungalingan. Diyan tayo napako. Prof, bago lang yung tanong yun, sa ikli lang ito, kanina kasi Prof, nabanggit mo na may mga nag-invest sa IPIRA law. Anong klaseng investment yun at paano nila mababawi? Alam nyo, una-una, yung power sector, tatlong bahagi yan ng major, no? One is the power generation. Then, after that, nag-generate ka ng kuryente, ibebenta mo yan sa transmission. Transmission, no? Para siyang wholesaler, no? Dadaan dito sa transmission lines mo, no? Privado sector na ang may-ari niyan. Doon sa power generation, privado sector na. Dito, ibang grupo din, o sila din. Depende kung anong mag-ibig. Tapos, yung power transmission, ibinebenta yan sa distribution. Ang number one distributor is Meralco at meron pang mga iba. So, pagbenta nila sa distribution, siyempre, bebenta yan sa atin, sa consumer. Pagdating sa atin, limpak-limpak na nakita ang ginagawa nito mga to, tayo ang nagbabayad ng highest electricity rates in the world. Paano ka naman hindi mamamatay dyan? Prof, let me rephrase my question to be more specific. Yung bang sinasabi mong investment nila sa IPIRA law, sa batas, yun ba ay suhol para sa mga magbabatas para ipasa yung IPIRA law, kumita sa mga katakot-takot? Alam mo, hindi papasayin ang IPIRA law kung hindi sila naglabi. Ang naglalabi dyan, yung private sector. Alam nyo, di ba pumupunta si Noy, tsaka pati na rin si Gloria, pero more Noy.
nung pumunta siya sa abroad. Ina-anunsyo niya doon sa mga private sector companies sa ibang bayan. You invest in the Philippines. You invest in the power sector. The companies in the power sector are earning 250% return on investment every year. 250%. 12% lang yun ang kama, di ba? 12% lang, dapat nila kitain, pero 250. 250%. 2.5 times your investment. So, yes. Yes, your question. Question ko sa inyo dalawa, lalo kay Sir. Sandali mo na, bago yung question mo, i-acknowledge na natin si Mike Happy, chairman ng Liga ng Mga Brodkaster. Go ahead, please. Sir, ganito, yung sinasabi nyo sa panahon ngayon President Duterte, ay mukhang may mga kalaban. Diba? Kasi sa amin sa transport, kahit na magsumbong kami ng magsumbong at marami na talagang mga papel na petition, eh hindi pa rin pinakikinggan. Yun ang ano ko sa inyo. Tapos, sir, paano kung gusto namin mag-alyansa sa inyo sa Citizen National Guard para makatulong? Para makatulong tayo mismo sa presidente. Yung ano nyo, sinasabi nyo, tulungan natin siya. Paano natin tutulungan ang ating presidente kung yung nasa loob ay hindi naman pinapaalam sa kanya ang lahat ng problema ng ating bayan. Di ba, sir? Bago mo sagutin na yung major, may tanong kasi siya, paano daw, kung gusto nyo sumali sa kanila, bitawan nyo yung manibela at tumawa kayo ng armas. Kasi Citizen National Guard ito eh. Biro lang yun. Pwede rin kami humawak ng armas para makatulong tayo. Biro lang yun. Habang hawak ng manibela, huwag hawak ng gadget ng cellphone. Ayan, may huli yun. Makakahuli ka na adalo. Go ahead, Major Ari. Alam niyo, madam, yung question ninyo, natanong na rin sa akin yan eh. As a people, the way we can help the president is this. Kung ikaw ay may nakita ka na ongoing crime, report mo na. At pirmahan mo ng pangalan mo at mag-file ka ng charges. Okay, that's one. Kung may nakikita kang corruption, i-report mo na rin, pirmahan mo, lagyan mo ng pangalan mo at inauthorize mo. We as a people have to engage. As I said earlier, ang Pilipinas hindi mag-watch and see, maging spectator lang. We have never been a people na assertive to involve ourselves and get involved in our country. Never. Kaya tayo ganito eh. So, the Citizen National Guard is here to awaken the minds and the spirit of the Filipino people. Not certainly not to go to war, but if war is imminent, we as a people must rise and protect and defend our country and protect our own people. Sino pa magpoprotect sa tao kundi tayo din, di ba? That is something that was never done before. So that is what we are supposed to do. And if you are in media, I continue ninyo na to reach out to the President. That's why we came here today to be heard. Sumulat kami sa Presidente. I have a copy of our letter here. Here. And we wrote his cabinet. We have not heard from them. So I understand what you're saying. Now, how much work do we have to do? We just have to continue doing it and be heard. And let the people raise their voices. At mayroong susog si Professor Butch. Idadagdag lang po. Ito pong, dito sa question mo. Isipin niyo po what Citizens National Guard is. Pati na rin yung Save the Nation. Bayan ang nangunguna kaysa sa sarili. We have our special advocacies and concerns. Isipin natin na kung ganyan ang priority natin, bayan muna bago ang sarili. Katulad ni sabi ni General Antonio Luna, di ba? Makikita niyo po, subsequently, pati na yung concerns mo ma-address. Ngayon, kung iuunan natin yung sarili natin, walang mangyayari. Katulad ng maraming mga pumupunta sa amin, may mga nurses dyan, kanya-kanyang mga advocacies. But
they don't realize that sometimes their concerns, no, their advocacy contradicts the other concerns that are very, very valid also. No? In your case, mawalang ganas po. Pag ang ating concern, pataasan ang halaga ng pamasahe, no? Siyempre, ang consumers natin, ang mga transportation people, ang natatamahan. At gustong-gusto ng mga kalaban ng bayan ito. Kasi, tayo-tayo ang nagpapanggaan. Pero, pag inumpisahan natin doon sa taas at ayusin yung patakaran natin, no, na magkakaroon kayong tamang pangangalakal. At yung mga kababayan natin, meron silang kakayanan na nagbigay dito sa kanilang transportation cost. Di ba mas maganda, di ba po? Di na-address yun. But you cannot address that at the point where you are doing this, but more on the above. Fix this up. Become a producer country. Give jobs to people, and they will have enough to be able to pay for their mass transportation. Yan po ang nangyayari. Okay, so let's produce jobs, hindi lamang people, ano. So, Bernard, ano yung mabilis mong katanungan para mabilis din masagot? Bernard. From 1965 to 1986, maalala mo sir, meron pong nalikhang mga 20 power plants si Apollo Marcos. Nariyan na yung hydro-electric at geothermal. Geothermal, hydro, and nuclear. Sa tingin niyo sir, kung nanaisin ni Pangulong Duterte na ibalik ito, gaano kahirap? And then, kung sakali mang may balik itong 20 na ito, ano ang magandang epekto nito sa ating bansa? Naku, napakaganda. No? Napakagandang epekto yan kasi lalong-lalo na ngayon, yan ang pinaka-punot dulo or the most fundamental of all infrastructure, energy. No? Kung may balik niya lahat yan, lalong-lalo na sa nuclear. No? Tapos magtatayo pa tayo mga ibang smaller nuclear power plants around the country. Our rise to industrialization is going to be phenomenal. Remember, we stopped the nuclear power plant 35 years ago. And I mentioned the comparison to South Korea. No? South Korea now is fully industrialized and are even exporting nuclear power plants, aside from your cell phones and everything else. Now, China is another phenomenal economy. Their first nuclear power plant was put up only 26 years ago. Their first one. Huh? And look what China is now, a superpower. No? A superpower that is influencing the whole world. No? Yung ginawa ng China, meron silang inumpisaan sa coal, ganyan-ganyan. Pero alam nila, walang mangyayari. Nag-full speed ahead sila pagdating sa nuclear. They now lead the whole world in nuclear energy technology. Wala na sila dun sa nuclear fission. Alam mo yung fission? Yung puputol ng atom. Pag-break mo ng atom, magre-release ng energy. Nandun na po sila sa nuclear fusion. Ibang teknolohiya ito. Pinapag-fuse mo ang atom. Pag nag-fuse sila, magdikit ang atom, meron pang energy pa na ilalabas dyan that is 100 times more efficient than the nuclear fission. Ang China po, ang the leader of the world ngayon, dyan. No? So look, and they only entered the nuclear energy era 26 years ago. Look what we have wasted
this 35 or 40 years, what we have wasted in terms of time, in terms of precious Filipino lives. Maraming namatay sa poverty because we refused, because of our politics, because of our stupidity in science, no? And refusal to do what is right for the country. We have killed our own people. Sir, sa tingin nyo, mahihirapan si Digong Alam nyo, what does it take para buwagin mo yung EPIRA? Revolutionary government. Okay, amend mo yung batas. Pero lalabanan mo ba yung mga lobbies, magbibigay ng pera dyan? What does it take to change that EPIRA? Yan ang solusyon. FYI lang, pag yun sa nuclear energy, ang ibabayad na lang per kilowatt hour is about 18 centavos. Ikumpara mo sa more than 5 pesos plus na ibinabayad natin ngayon, per kilowatt hour. Isa pa, ito statistics ito sa nuclear energy, patay sa study ng US, bawat taon, wala namamatay sa nuclear energy disaster. Pero sa aksidente sa kalsada, daan libo ang namamatay sa aksidente. Mas marami pa din ang dihamak na namamatay sa aksidente ng windmills taon-taon kaysa nuclear power plant. Ngayon, may dadagdag na kasagutan si Major sa tanong mo, sandali lang yung tanong mo, Jimmy. Ito, hindi ko nasabi kaagad Ang salot sa bayan natin ngayon is crime. Crime that is really almost non-preventable anymore. Why? Drugs, crime din yun. Why? Because one, police visibility is low. Police solutions of crime, very slow. Now, what is it that we need to cleanse our nation? We need the death penalty. Only the death penalty will cleanse our nation. Because once we cleanse our nation of criminals, not only criminals doing crime, but criminals who are destabilizing the country because of graft and corruption. If you have a government official who steals money, he should be given capital punishment. Sinasabi nila, ang tawag nito, ang pagnanakaw, dapat 50 million and above. No. Kung ikaw nagnakaw ka ng 5 sentimo at guilty ka, dapat hatulan ka ng kamatayan. Because you are treasonous and a traitor to our country. Even if relative mo, you have to preserve your country. Di pakulong mo at pabigyan mo ng capital punishment relative mo. Because being treacherous to the country, he is not anymore a Filipino. Alright, so Jimmy, yung tanong mo. Sir, hindi na kanina, di ba? Police visibility. Ano ang pagkukulang ng DILG sa PNP para ma-implement yung gusto police visibility? Bawal na, katulad ng nangyari sa Pilipinas. So, nagsisisiyar ngayon. May inakusahan, meron yung walang kasalanan. Pinagpapatay, tapos ngayon yung tatay pa na napapagbintangan. Ano yung dapat gawin ng DILG na malalagan o yung family yung nasulpong at DILG secretary? Alam niyo kung may nagpapatrolya ang pulis at nandyan sila sa neighborhood, that is police visibility. Palagay ko, ang kriminal hindi masyadong nakalat dahil makita na may police at ang responsiveness kung may crime ongoing will be quick, mabilis. Pero kung walang police at hindi nag-responde at dahil sabihin nila wala kaming gas, wala kaming sasakyan, ano ba naman yan? Di ba? Kung may police visibility ka, ang crime, pwede mo nung hindi na mangyari ang crime. Mape-prevent mo. Now, iba pa rin yung hulihin mo at solusyonan mo ang crime, no? But, pangatlo, iba pa rin yung justice system. Paano mo sila mahatulan? Basta pa yan. Alright, so Pastor Jess, shoot your question.
Horacio. Muna. Ang nakikita po natin pa ang problema ngayon ay ang kabagalan. Programa na. Kabagalan po ng binigay ng solusyon sa ating pamahalaan. Tanong lang. Sa bawat forum po ay nakita natin ang dami reklamo, nagpadala sul kay Presidente. Pero sa katunayan po nakikita natin yung Power 1, Power 3. Sa likod po ng Pangulo ay merong Power 1 kay Bongo. Lagi po natin babanggitin yan sapagkat ang napakahirap po ang taong bayan nakikita tayo Ang sandata po ng Pangulo ay tayo. Ano sinasabi ng Pangulo? Ako kaya ko ito kahit ano gagawin ko dahil ako ibinoto ng mga mamayan. At kayo po ang sagot ng kayong maninindigang mamayan, boses ng mamayan. Panahon na para makita natin na sabi ka sa Pangulo yung kabagalan ng kanyang mga tao. Ako po may experience ako, appointed noong December pa. Signed by the President sa isang pwesto, 7 buwan na. Hindi na mabago dahil yung kanyang papalitan ay under Bongo. Pero dahil po rito, panahon na siguro para mabigkasin dahil hindi po maganda Dahil lamang sa mga pagkakataong kinakailangan ang daming pakiusap, ito muna dahil superpower. Paano yung nilagdaan ng ating Pangulo sa halip na 7 buwan? Nasaan ang reputasyon ng Pangulo? Kayo po ang dapat sumagot sapagkat kayo, you are representing ang bawat mamayang Pilipino. Ang inyong daig, palagay ko po yung maraming pagbabago sa Malacanang. Sapagkat kayo, sabi ko nga, ang sandata ng Pangulo ay ang taong bayan na bumoto sa kanya. Ang sandata naman natin ay yun din para naman magabayan ng maganda ang ating Pangulo. Ano pong may tutulong nyo sa kanyang mga kabagalan na sila yung Power 1, Power 2, Power 3, 3 power po nasa Malacanang. Kapag kaya ka, nagbigay ka ng sulat, yung sulat nyo nakakarating na sa Power 2. Hindi pwedeng makarating sa Power 3 sapagkat iba po yun. Kailangan may kasunduan doon. Doon sa Power 3, lalo pong wala kasi dalawa pa dadaanan. Ano pong magagawa ng tulong para sa mga mamayan sa mga ganitong mga problema para malaman kaagad ng ating Pangulo na may mga kabagalan ang kanyang mga tao sa loob ng Pastor Jess, ang tanong ninyo ay kung paano balyahin yung cordon sanitaire ng Pangulo. Yun yung mabilis yung tanong. Sige. Sinong tinatanong ninyo? Ako na lang. Dalawa. Siguro yung karaingan na yan, every leadership meron tayong ganyan meron cordon sanitaire, diba? Pero hindi tayo papakinggan ng Pangulo kung kanya-kanya tayo. Kanya po tayo ngayon, meron Citizens National Guard. Sa buong kasaysayan ng Pilipinas, at least nung buhay ako, no, I have never seen an organization of this kind of advocacy. Remember, every time we used to hear rallies, we go to Luneta, we demonstrate against corruption, and we don't like this guy, we hate this guy. Kick him out. We go there, we hate this guy, kick him out. But this advocacy, for the first time, tama naman, ang nagli-lead, Armed Forces of the Philippines. And when I was talking to them, that's why I got very close to them. What I gather from these gentlemen, not only them, but their generals, what I gather from them is this. When we took our oath to defend the integrity of the Republic and the population and citizenry of the Philippines, when we took that oath as soldiers of the Filipino people, we did not say until we retire. It meant for the rest of our lives until we die. Retirement has nothing to do with our oath. So we are still reservists and retirees, but we are still true to that oath. That is what's important. Now, and they are calling on all of us from all sectors regardless of our ideological
affiliations. Bayan. They are calling. Sabi na, why? For love of country. Not for hate of anyone. But for love of country. Iba po yung dating nun eh. Kailan ba tayo nakaranas ng ganitong kalaking organization led by the military in our history, asking the rest of the country, let us bond together, magkaisa tayo para sa bayan, para sa isang bandila, at para sa suportahan ang isang commander-in-chief na ngayon si President Rodrigo Duterte. Alam niyo po kung bakit ganitong nadala dito sa usapan namin sa CNG? One question initiated this whole development of organization. Alam niyo po yung kung anong question na yun? Anong gagawin nyo kung patayin si Duterte? What will you do if Duterte gets assassinated today? Ang sagot, gulo yan. Ang sagot, putya, civil war yan. Hindi ni isa nagsabi, dito na tayo kay Lenny. You see what happens. Pag nawala ang commander-in-chief mo, kasi binoto mo yan o hindi, ang resulta, chaos, dismemberment, probable civil war, and all of these factions getting what they want. No? Wala ka ng republika. Bago lang yung tanong ni Mike, dahil may sasagutin pa muna ni Major Harry. Pero nais ko lang i-input, ang bansa natin ay demokrasya eh. Demokrasya. Bawat isa sa atin, may patriotic o trabaho na i-depensa ang ating bansa. Laban sa kalaban na tagalabas, o maging sa kalaban na tagaloob. Mas matindi ngayon ang kalaban natin tagaloob eh. Pero ang iba nagtatanong sabi na, teka muna, hindi naman ako nakikinabang sa bansa ko, ba't ko i-depensa? Hindi yung mga kurakot na lang magdepensa sa bansa natin. Mga kurakot na yan, dapat yan kinukulong, hinahatulan ng kamatayan. Dahil sila ay salot sa ating bayan. And that is the call of the Citizen National Guard. Defend the country, protect our people, rally around the flag, support the President. First, para kay Mike. Pwede mo mag-lecture? Ay! Joke lang, good morning po, late kasi ako. Dahil problema ng bayan natin kasi Pero ako naman, hindi na ako nagugulat yan kasi 1 week after election, nagsalita na ako about the Duterte government. Kung natatandaan nyo yun, salamat. Kung hindi, ayaw ko na ulitin. Kasi headline sa lahat ng news ng mga panahon yun. Yung sistemang nangyayari ngayon, noon pa lang nalaman namin na mangyayari talaga. Bugbugan, siksikan, barasuhan. Sa dami ng grupo-grupo, isa naman ang interest niyan, puro pansarili lang. Wala naman nagmamalasakit ng totoo. Ang importante ngayon siguro sa gustong magmalasakit sa bayan, identify yung lahat ng grupong yan at yan ang isumbong kay Presidente. Dahil hindi nakakarating kay Presidente ang totoo. Ito, merong isa. Ito, napakatindi nito. Dapat isama sa zona ito pero ayaw nilang isama dahil masisira daw yung mood ng Presidente. About corruption, sa BIR, yung Del Monte Corporation, ang utang 30 billion pesos. Ang binayaran 66 million. Anak ng baka. Del Monte Corporation, 30 billion ang utang. Nakipag-ugnayan ng BIR, 66 billion lang. Ngayon, mayroong nagmamalasakit na gustong i-report kay Presidente ang totoong istorya, hinaharang ng Department of Finance. Ang katwiran ng Department of Finance, huwag natin sirain ang mood ng Pangulo, malapit na yung zona. Baka masira. Anak ng weten. Dapat nga isumbong kay Presidente yun para isama sa zona. O nakita mo, sino mamalasakit? Wala. Yung mga nakapaligid kay Digong, na may mga interest, yun ang
salot ng gobyerno ito. Kaya ang tanong ko siguro, kayo ba na organisadong grupo ay willing na isakripisyo yung isong ito? Sabihin nyo sa Presidente yung totoo. Dahil bugbog sarado na ang Pangulo, hindi niya alam kung anong nangyayari sa gobyerno niya. Dahil ang lahat na nagsasabi ng totoo, dilawan daw, anak ng puta, bayaran, kalukuhan yun. Wala nang dilaw ngayon. Lahat ng kulay nagsasalita at may malasakit, pero ganti ng mga alipores, dilawan kasi yan, bayaran yan, kaya ganun. Yung lehitimong totoo, yung mga lehitimong balita, ano nangyayari? Ayaw nila. So ulitin ko yung tanong, Mr. Lagare, sumanin tingin mo sa akin eh. Ang tanong ko, kayo ba ng mga bossing, mga general, ng mga respetado namin, kayo ba willing na isabihin sa Presidente ang lahat ng totoong ito? Hanggat hindi nababago ng Pangulo nakapaligid sa kanila na may interes, kahit nakasampung taon pa si Digong sa gobyerno, walang mangyayari sa lamang ito. Maniwala kayo, tandaan nyo, kasi nasabi ko. Salamat po. Mike, kaya napatingin ako sa iyo. Abay, ngayon nakita na napakinggan na nagmumura na. Paano ka hindi magmumura sa ilukuhan eh? Pagka nag-discuss tayo ng totoo, sasabihin, bayaran ka, putang ina nila talaga. Well, anyway, siguro gawin natin parting shot yan, ano ha? Sa ating mga panahon dito. Kasi, corruption din. Si Mike, corruption din lang inilapit dito. Hindi lang muna. Ito, kasi palagi ko tinatanong ano ba numero unong problema sa bansa? Kasi iba, karamihan sabi, kahirapan. Sabi ko, hindi yata eh. Kasi kahirapan, may pinagmulan eh. Korupsyon. Diba? So, numero unong problema, korupsyon ngayon. May problema sa korupsyon. Tatanong. Sige, bago yung parting shot nila, kayo muna magtanong. Burns, pakiabot yung microphone natin isa. Para ma-delete Burns. Minyok. Brad, waiter. Yan. Ay, yung microphone. Pakilang Burns ha. Kanino? Kay Tita. Magandang umaga po. Sa Philippine po ako. And dahil ko nakakatuwa na dumadami ang mga Pilipino katulad nyo. And alam ko, magtatagumpay tayo kasi sa kaunti nag-uumpisan at padami ng padamihan. Kasi nasa atin, hindi na lang kayo mananalo ang masasama. Mabubuti na. Kaya we are in the right direction. Now, ako po, member ako ni Pastor Tibuloy and I just want to quote. Sabi niya, nakakalungkot na ang Pilipinas, ang pinakahuling resource niya, natural resource, ay ibinibenta pa natin. Ano yan? Ang pagmamahal ng nanay. Diba binibenta natin sa ibang bansa? Nakakalungkot. Pero yan ang nangyayari. Kaya kung ito ay magpapatuloy, ano pang resource ang matitira? Diba wala na? Ngayon, isa po gusto kong itanong kay Doktor. Sabi niyo nuclear power, di ba? And I agree. Meron pa bang iba na nabasa ko po yung tungkol sa ALJ? Ang ALJ, ayon sa nabasa ko, ito ay para tayong may mina na yung mga fossil fuel ay nakuha natin after millions of years. Naging langis sila. Ang ALJ po, you can harvest, according to what I read, you can harvest in 10 to 15 days. And it doesn't compete with food production because you can put it in water treatment facilities, in the ocean, in other places. And alam nyo, i-compare natin sa sa nabasa ko din, no? Compare mo sa palm tree. Kasi everybody knows palm tree. Ang palm tree, you can produce 6,000 liters of oil per hectare per year. Ang algae po is from 30,000 to 90,000 liters of oil per hectare per year.
At yun nga, napakaganda kasi hindi siya kalaban ng food production. Okay ma'am, napakaganda na suggestion yan. Ano nga ngayon? Ang tugon riyan in the form of parting shot na siguro na ating mga panawin, no? Kasi nga, lahat naman ng problema sa bansa, punot dulo niya, corruption eh. Kaya hindi na paanda rin nuclear power plant, corruption. Kaya may rebellion sa Marawi ngayon dahil sa corruption. Lahat ho, nang nangyayari sa bansa natin, ang punot dulo corruption. So, tanong natin sa ating mga panauhin, sa umagang ito, paano ho susolusyonan ng inyong organisasyon ang korupsyon? Manindigan sa katotohanan. Yung sinabi ni Mike Abe, kung bang ang organisasyon ilalabas, nakahandang ilabas itong mga katiwalian na alam namin, ang nalalaman namin. Yan po, kanya po tayo nagtayo ng ganitong organisasyon para ilabas yan. Ako po, kanina lang lumabas na sinasabi natin, ganito ang economic program na dapat natin. At mukhang hindi tama yung pinapapunta dito sa na ginigiyan ng ating ekonomista. Nakahanda po akong sabihin diretso sa presidente yun. Dahil hindi naman ako ganatong kumuha ng sisip-sip para kumuha ng posisyon eh. None of us. Our true profit is the country. Kasi po, bakit po natin papaglabanan? Tatandaan na namin eh. Kasi gusto namin, ang talagang profit natin dito, yung ating susunod na henerasyon, mga anak natin at mga apo natin, na sana man lang, pagdating ng panahon nila, mas maganda ang buhay nila dahil meron tayong naigawa. At kung hindi tayo gagawa ng tama, ano naman ang sasabihin nila sa atin na matagal na tayo nakalibing, minumura pa siguro tayo. Dahil meron tayong pagkakataon noon, meron kang ganitong presidente at hindi natin kinuha yung pagkakataon, tulungan siya at idiretso ang bayan. That is our fault if we don't do this. And they have a right to curse us if we didn't do this. Yung sinasabi niyo po, on the side, ito pong sa all sources of energy are welcome. All. Basta napasukan ng siyensya at gumawa ng tama para sa kabutihan ng kapwa-tao mo, everything is alright. Huwag lang nilang pipigilan yung mga iba. Kasi ang nangyayari dito, sumusunod tayo sa mga environmentalists para lang huwag buksan ng nuclear power plant. Yan ang kamalian. Kasi siyensya din yan. At napaka-taas na antas ng siyensya na taglay natin. Huwag natin itapon. Pag tinapon mo yan, para na rin pinatay mo yung milyong-milyong Pilipinong nakaraan. Alright, wala na, parting shot na eh. Maliban na lang o ikaw ang mag-sponsor ng lunch. Hindi, huwag na lang. Huwag na lang. Parting shot. Paano makakatulong na sulbahin ng Citizens National Guard ang corruption? Dalawang bagay. First is, we need to touch base with the President. Nahirapan kami. Tama yung sinasabi ninyo. As a matter of fact, we wrote a letter to Speaker Bebot Alvarez requesting him for 20 seats in the zona. Hopefully, with our presence there, by chance, we might be able to meet the President. But I'm not counting on that being successful. Anyway, we're trying our best. Now, pangalawa, I reiterate the call for this country to reinstitute or reconstitute the death penalty. We have to undergo cleansing. Yung mga hindi Pilipino, dahil they commit crimes against the state, we have to remove them from this earth. That is the only way. Those who are against the state, I don't consider Filipinos. Filipinos are pro-Philippines, pro-Filipino people, and support the President. Pag wala ka dyan, hindi ka Pilipino, dapat tanggalin ka.
So let us reconstitute the death penalty, and especially for treason. Treason because of corruption. Ako naman si Pangulong Duterte mismo, sabi niya, hindi ko kayang solbahin ang korupsyon. Inamin niya yun. Ang sabi niya, kaya ko lang na maalis ang korupsyon sa gabinete. Pero pagdating doon sa yung nangangasiwa ng bidding, ay wala na akong control doon. Sabi niya, mga mamayan daw, ang dapat sumulba sa korupsyon. Pag kinukutungan ka sa airport, ay umalma ka. Murahin mo. Sabi nga no, ha? Pero hindi lang yun ang korupsyon Maraming mukha. Di ba? At maraming, tawag dito, diskarte sa korupsyon. Pero, isa lang ang mekanismo na tried, tested, and proven na for centuries laban sa korupsyon. At yan ay ang trial by jury of, by for the sovereign Filipino people. Alright, so pasasalamatan na natin ating mga panahon ngayon. Si Professor Butch Valdez, si Jimmy na magpapalunch, si Major Harry, at ang mga kasama sa Save the Nation. By the way, aking organisasyon din ay Save Our Nation through jury justice system. Wala nang ibang tutulog sa korupsyon kundi trial by jury. Thank you very much. At sa mga kapatid sa ng buhay, good juror morning sa inyo lahat. Mas wider screen mo. Ha? Kaya lang mga pixelated. Ito na lang yan. Ang isa na lang ang social mo, speed. Speed. Oo. Alamin mo doon sa opisina. High. Hindi, alamin mo sa opisina. Kung pwedeng magkaroon ng mobile apparatus na live stream. Hindi kami. Ha? Hindi, live stream kaya pero hindi mobile. Ha? Direct. Dedicated. Yun na nga, ibig sabihin, ang capturing niya doon sa device ng na nadadala mo. Dedicated niya, pero ibig sabihin, hindi siya mobile. Diba? National Guard. Citizen National. Thank you. Sa